Pinagtibay po ng lokal na pamahalaan ng San Emilio ang pangangalaga po sa kalusugan ng mga katutubo sa pamamagitan ng sinagawang Indigenous Peoples Day at Health Summit sa lalawigan po ng Ilocos Sur. Katuwang ng bayan sa programa ang Department of Health at National Commission on Indigenous People or NCIP Regional Office 1. Sa naturang aktibidad, naghatid ang mga health workers ng libreng serbisyo gaya ng chest x-ray, konsultasyong medikal at dental at pamamahagi ng oral health packages at emergency kits sa mga kasapi ng indigenous cultural communities. Layunin ng programa na matiyak ang access ng mga katutubo sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan habang isinusulong ang kanilang kapakanan at paggalang sa kanilang kultura. IFM News. IFM News. IFM News.